Unang gagawin, yung mismong cartridge, pagkatapos matanggal na ng cover, magbubutas na ngayon. Siguruhin lang na dahan-dahan yung paggagawa ng butas para hindi siya lumaki ng gusto. Para maiwasan ang paglalagay ng glue na nakakapangit tingnan sa mga ganitong CISS na printer. Ito mga napibiling DIY CISS kit. Ano yan, kompleto na yan. Meron na yung usually may sanction na magagamit. May ink. Tsaka syempre yung nalagyan ng ink and cover. O yan. Sigurado yun na yung butas na makikita dun ay huwag sasobra dun sa size ng nakabilog. Para maging sakto yung pagbubutas. Huwag malaki kagad, maliit lang. Mas maliit, mas maganda. Meron kasing bilog dyan eh, makikita nyo kapag kayo na mismo ang magbubutas o mag-drill. Ito naman yung sanction kit. Yung mahaba, ginagamit yun sa black ink. Yung namang maliit dun sa tricolor. Ginagamit yan pagkatapos mong butasan at bago mo lagyan ng ink yung mismong cartridge. Sa sanction muna. Usually kasama na talaga yan sa sa nabibiling DIY na CISS. Itong si Kuya Technician na to, mura lang ito maningil. Kapag natapos itong panoorin itong video na to, at nag-subscribe kayo, nag-like dito sa akin, i-refer ko kayo para at least makamura kayo kay Kuya. Mabait po ito. Pwede kayo magpaulit-ulit magpagawa kasi mabait siya. At the same time, mura. Sa iba, talagang hindi pang masa ang presyo. Parang hindi po pandemic. Talagang nananaga. Sa kahanap ko ng mura siya yung nakita ko. So, blessing din.
Ayan. Kaya mag-like lang po kayo and subscribe dito po sa akin. Now, make sure, as a catch, i-refer ko kayo sa kanya. Pwede po siya ng Metro Manila and near Antipolo area. Kung sakaling nagpabook kayo sa kanya at nasa area nyo o malapit, pupuntahan na kayo kaagad. Yan, nagli-label na siya ng para sa kulay para hindi magkamali. So, may sistema si Kuya. Nirecord yung video na to, syempre nahingi muna ako ng ano sa kanya, ng permis. So, pumayag naman. Hindi ko na ngayon pinakita yung kanyang kagwapuhan. Ayan. Tinuturo niya kung hanggang saan lang dapat yung ink. Hanggang dun lang sa ilalim ng sticker na color labeling na kinakabit niya. Nagsasali na siya ng ink. Akala ko talaga yung pag-convert ng printer into CISS ay napakadali. So, sa nakita ko, hindi naman siya ganun kadali talaga kasi kailangan actual mong nakita yung paglalagay. And, dapat may lakas ka na loob na pag nasira mo, okay lang. Kasi syempre, hindi naman mura ang printer, tapos yung sisirain mo pa siya. At kung sakaling hindi mo maayos, ipapagawa mo. So, dun sa mga katulad ko na hindi talaga kayang gumawa ng magandang bagay, better na mag-consult kayo o ipagawa nyo po sa nakaka-intindi ng mga gandong bagay. Pero kung talagang gusto nyo DIY, go. Ayan. Makikita nyo na hindi masyadong malaki yung pagkakaiwalay ng mga house per color. Kasi mas mainam daw yun na fitted. Mas magandang tignan. At doon sa pinasara ng mismong cartridge, kasi may takip po yan. Ayan, nakikita yung takip. Yung dalawang cartridge. Ano yan? Hindi kayo mahihirapang isara dahil sa ibang gumagawa niyan. Nakaulbok yung hose. So ngayon, tendency, hindi maisara itong takip ng cartridge.
Pagkatapos nyo po lang mag-like and subscribe dito sa aking channel, paki-comment na po kung gusto nyo siyang ma-contact, kung gusto nyo magpa-convert sa kanya, magpagawa. Comment nyo na lang po at ako po mismo ang kukontak sa inyo at bibigay ko po sa inyo kung paano nyo siya makukontak. O, ayan, o, maganda, hindi ba? O, naka-fit doon, o, hindi nakaulbok. So, makikita nyo ngayon, lalagay niya yan doon sa cartridge. Mismo nalagyan ng cartridge. So, pag isinara nyo yan, mag-fit yan kasi hindi nakaulbok. Yan yung para sa, yung mali sa tricolor. Itong black, itong malaki para sa black. Yan, sa section niya. For disposal na po yung ink na yan. Yan, pinupunasan na excess dun sa cartridge. Tricolor naman ang sa sanction niya.
Punasan po yun bago ikabit. Nag-fit. Naglalagay siya ng ganyan para maiipit doon, para humigpit. Para pag nagpiprint na, hindi tatalon yung hose palabas. Mas mainam daw kung ano yung papel na na tape ang gagamitin. Para mas makapit daw dun sa sa pag-iipitan. Yan, ito. Magpiprint po tayo. Kasi doon sa ipinrint niya kayo, magpiprint tayo ng ulo. So, try natin kung magandang print ang kalabasan. Yun nga po palang nalagyan ng ink ay hindi maaaring mas mataas doon sa sa kinapapatungan ng mismong printer. Dapat sa level lang yung printer. Ayan na, oh. Maganda ang print. Diba? Sa murang halaga, meron ka ng pamprint. Hindi ka nabibili ng halagang 1.5 na ink. Oh, so, subscribe na po kayo. Like and comment lang po kayo para mai-refer ko kayo sa kanya in exchange na pag-refer ko sa inyo. At the same time, nakamura na rin kayo. So, not bad na.